Ephesians chapter 6, and we will read verses 14 and 15. The topic today is the believer's armor. The believer's armor, Ephesians 6, 14 to 15. Stand therefore, having girded your waist with truth, having put on the breastplate of righteousness, and having shod your feet with the preparation of the gospel of peace, above all taking the shield of faith, which you will be able to quench all the fiery darts of the wicked one. So, as we have been studying in the past Sundays, nag-aaralan po natin yung spiritual conflict. As bad as it is, ang ating nakikita sa paligid, ang ating nakikita sa politika, nakikita sa mga tao, but our real enemy is not this wicked world, kundi ang tunay na kaaway ng Kristiyano is the unseen enemy, the unseen foe. Yan sinasabi dito sa verse 12, we do not wrestle against flesh and blood. Therefore, we cannot fight the enemy with our own strength, with our own power, but against principalities. Nabanggit po natin itong principalities, powers against rulers of darkness at different rankings and strata of angels where they operate. Iba-iba ang concentration ng kanilang operation. We are pitted against a very highly organized opponent. Very potent and highly organized na kaaway na hindi ho natutulog at hindi nakapagod. Kaya kung hindi sa lakas at tulong ng Panginoon, no match po tayo sa ating kaaway. Hindi po tayo mananaig. Pero kahit na simpleng mananampalataya po lamang tayo with the strength of the Lord, ay atin po mapaglalabanan ang kaaway. Okay, so meron po mga category of angels, or rank of angels, na kanilang concentration is to infiltrate governments, to create evil and wicked policies. Meron naman po mga ranks of angels na kanilang concentration is just to corrupt and pollute mankind, to promote ang wickedness. Maraming wickedness ngayon na kung ikukumpara ng araw, talagang masamang-masama na ang tingin, pero sa mga panahon ito, parang nagiging acceptable na. Like homosexuality, for instance, acceptable na ngayon. Noong araw, kapag may homosexual sa pamilya, hindi nga homosexual, medyo effeminate ka ng konti, pagkilos, ano yan, talk of the town na yan. Usapan na yan ng barangay. Susugurin ka na ng mga kamag-anak, pagsasabihan ka na. Nagli-live-in, susugurin ka na ng mga kamag-anak, mga in-laws, susugurin ka na. Ngayon, nagiging acceptable na yan sa ating society. Wala nang magugulat yan. So, yan ang layunin ng kaaway is just to destroy, is just up to destroy and corrupt mankind. Anything that is identified with God, anything that belongs to God, He plans to destroy. No? Yan ang ultimate na layunin ng kaaway ng Panginoon. Okay? So, sabi po rito sa verse 12, we do not wrestle against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this age, against spiritual hosts of wickedness in the heavenly places. So ito mga angels na ito, they are led by their leader, na ang tawag sa kanya sa Bible, hindi ko natatandaan, he was called by various names and titles. He was formerly the Archangel of God, isa sa mga Archangel ng Panginoon, Chief of the Angels, named Lucifer. And he rebelled in God's heavens. And he succeeded in luring other angels with him. At yung mga angels na sumama sa kanyang mutiny, sila na po yung mga demons na kasama niya sa kanyang mga plano, sa kanyang mga gawain. Tinawag siyang Satan, which means the adversary. He was called the devil, the slanderer. Son of the morning, the lion. He was like a roaring lion. Ang Panginoon ay Lion of Judah, siya naman ay roaring lion. Ano ba yung mga tawag sa kanya?
Beelzebub, the prince of this world, the god of this world, ano ba? The wicked one, the spirit, Abaddon, the spirit that now worketh among the children of disobedience, the dragon, the old serpent, yan. At sabi ng Bible, an exposure ng Panginoon, the thief cometh not but to steal and to destroy. Satan is like that. You know? Ang kanya talagang programa at patakaran sa kanyang buhay ay pumatay, manira, magsinungaling, destroy everything. Since God is the God of order, He created everything orderly and systematic. Lahat may sistema, may planetary system, may solar system, may sa katawan natin, may digestive system, sa ating paligid, may ecosystem, at may sistema rin sa gobyerno, may sistema sa pamilya, pero lahat yan ay naisip ko na guluhin ni Satanas. And hoping he win the battle by default. Pag hindi nagtagumpay ang Panginoon sa kanyang mga layunin, at ang Panginoon gusto niyang patayin, di ba? Alam niyo ba yung temptation sa Panginoon? Yung tatlo na nabanggit sa Bible, sa account ni Matthew, sa account ni Luke, actually yun na yung final three. Na yun ang pinakamabigat, yun na yung tatlong pinakamabigat sa lahat ng mga tentasyon na binato ni Satanas sa ating Panginoon. And those three temptations came at the moment where kung sa tao lamang, he will be most vulnerable. Remember, the Lord was in fasting for how many days already? Nung dumating tatlong huling tentasyon ni Satanas. No? He was on the 40th day of his fasting. Sabi ng Bible, finally, he got hungry. At sa tao lang, pag umabot ka sa ganyang panahon ng fasting, marami dyan. Kung hindi namamatay, nababalik na, no? Pinahangin ang utak. Hindi na makapag-isip. Deliryo, hindi na makaisip ng malinaw. At sabi ni Satanas, turn these stones into bread. So actually, that is an attack against the Father. Yan ang gusto ni Satanas sa mga tao, without God, without His provision, without His faith. Take matters into your own hands. Anak ka ng Diyos. Sabi ng Bible, if thou be the Son of God. And that, the word if there is not a question of if. Or i-inquire o nagtatanong kung may pagdududa na siya anak ng Diyos. It can be rendered sins. Yung salitang if dyan sins. Parang if God is for us, who can be against us? Or it can be said, since God is for us, who can be against us? Yung sinasabi ni Satanas na, since you are the Son of God, dahil ikaw ang anak ng Diyos, meaning among the demons, there are no atheists. Maalala niyo pag kami na-encounter ang Panginoon ng mga demon possessed, ano sinasabi ng mga demons? Kilala ka namin. Kilala ka namin. You know, panahon na ba? Ito ba ang panahon para ibulit mo kami sa sinasabi mong lake of fire? We know thee. And the Lord will tell them to keep quiet. Kilala niyo ako yung anak ng Diyos, ako'y Diyos, ako ang Mesiyas, pero hindi kayo ang dapat mag-proclaim yan. Ang simbahan ng Panginoon na mag-proclaim. Shut up. Keep quiet. So that is an attack sa protection at provision ng Panginoon. Pagdudahan natin ang Panginoon. Pagdudahan natin ang kanyang pagmamalasakit. Especially pag nasa mga pagipitan tayo. Ang gusto ni Satanas, pagdudahan natin ang Panginoon. Pag nasa pangangailangan, alam niyo po, pag tayo nasa krisis, kahit napakaraming Daniel ang nihagi sa Samsalion, kahit napakaraming Hananaya, Mishael at Azariah, ang inihagi sa apoy. Read the account of Hebrews chapter 11. Kung paano sila in-exile, in-sequester ang mga properties, pinaglalagari, binabalatan ng buhay. Yet, God's love will never change. God's love and care has not changed. Hindi mo nagbabago ang pagmamahal at pagmamalasakit ng Panginoon. Kahit ang kanyang mga anak ay kinakain ng mga liyo. Walang nagbabago sa Panginoon. Pero yung picture na ipinipin ni Satanas, ipinipin na picture ni Satanas, ang Diyos ay walang pakailang sa iyo, walang malasakit. Indifferent sa iyong kalagayan. So, don't trust your God. Huwag paniwalaan ng Biblia.
So if we don't trust God, if we don't believe in God, without Him, therefore, that's also an attack against the what? The credibility of the Word of God. Dahil ang salita ng Panginoon ay nanggaling sa Diyos, kung ang Diyos ay hindi ka pa rin maniwala, pati ang kanyang salita ay hindi na rin maniwala. So napaka-subtle ng pamamaraan sa Tumas. So it was the Satan who succeeded in luring other angels to side with him, and they rebelled against God. Sila na yung naging mga demons. He was also the Satan who succeeded in tempting our first parents in the Garden of Eden. Out of innocence, sila po yung naging mga disobedient, mga nilalang ng Panginoon, ang ating mga unang mga magulang, na nagplan sa sangkatauhan na for 6,000 years of misery at ng kamatayan na hindi napigil-pigil, yan ang naging resulta ng pakikinig ng ating mga magulang sa tinig ni Satanas. Instead of listening to God, they listen to the voice of Satan. Ito rin po yung kaaway ng Panginoon, who in several instances he tried to destroy the chosen nation of God. Ano ginawa niya dun sa habang ang mga Israelita ay nasa Ehipto, ano kanyang panukala? He wiped out ang lahi ng mga Israelita. Paano parang lahat ng male, babies, diba? E kapag naubos na lahat ng kalalakihan, diba? Sino pa magpo-produce ng next generation of the Israelites? So that is satanic. Hindi lamang yan against the nation of Israel, it is actually against the Messiah. Dahil pag hindi na nagpatuloy ang lahi ng mga Israelita, wala na rin magagalingan ng Messiah. Yan ang kanyang pinapakakutan. Yan ang kanyang sinusubukang ma-prevent. Yung pagsilang ng Mesiyas. Dahil alam niya yung Mesiyas, yan ang tudurog sa kanyang ulo. Genesis chapter 3, verse 15. And I will put enmity between the woman and her seed, and your seed. He shall bruise your head, and you shall bruise his heel. At pag mula noon, binantayan ni Satanas, sinubukan na niyang mapigilan ang pagsilang ng Mesiyas at yung bansa na panggagalingan ng Mesiyas. There was another attempt during the time of Esther. Aris Ahasuerus, by God's providence, napalitan si Vashti. And by God's providence, hindi naman nagkataon lang, providence siya ni si Mordecai, naging isa sa mga palace guard. At nagkaroon ng beauty pageant, at hindi rin po aksidente na si Esther ang manalo sa beauty pageant, but the enemy was there. Kaya inamin ni Satanas si Haman to make a decree to wipe out all Jewish people. And the king, unaware of the evil intent of Haman, he signed a decree na kahit yung hari, he cannot reverse his own decree. He can issue another decree, but he cannot reverse any decree that he has signed. At napirmahan niya mga Hudyo ay dapat malipol, hindi niya alam ang kanyang misis ay isang Hudeya o isang Hebrea, Jewess. Actually, that is not only an attempt to wipe out the nation of Israel, that is an attempt to prevent pagkamin ng Messiah. Dahil ang paggagalingan ng Mesiyas ay ang bansang Israel. At hindi siya nakontento, hindi siya nagtagumpay. Anong ginawa niya sa mga male babies in Bethlehem? Nung hindi na bumalik ang mga wise men, ano sabi ni Herodes? Nililang ako ng mga wise men. Tinanong niya mga eskriba, mga ilang taon ng bata. Sa lugar sa nila, Bethlehem ng Buda. 2 taon. So ano kanyang sinabi, ipulin lahat ng mga bata. Wala yung 2 kababa. Ipulin lahat. Nung lumaki ang Panginoon, ang sabi niya sa Panginoon, magpatiwakal ka. Kung nagpatiwakal ang Panginoon, hindi wala tayong substitute, wala tayong nakapagligtas. Anong sagot ng Panginoon? Huwag man tutuksuhin ang Panginoon. Actually, ang attempt ni Satan na din. Yan ang pinaka-subtle sa lahat ng temptation ni Satan sa Panginoon. Tumalon ka. Kasi parang may elemento siya ng
pag hindi siya tumalon, parang may doubt siya. Kulang ang pananampalataya mo. Eh, nasusulat din naman, ihabilin ka niya sa kanyang mga anghel. May pagdududa ka ba sa Scripture? Nagdududa ka ba sa iyong sariling salita na ihabilin ka niya sa iyong mga anghel? Not only that. Nilalagay niya, pinupus niya ang ama into the corner na walang magagawa ang ama. Kundi i-rescue ang kanyang anak dahil siya ang itinilaga magiging at magligtas. Anong ginagawa sa Satanas, mga kapatid? Pinapakilos niya ang Diyos. Alam niyo po, hindi ang nilalang ang magdidikta sa Diyos kung kailan siya kikilos. Kaya sabi ng Panginoon, Thou shalt not tempt the Lord your God. Huwag mong tutuksoin ang Panginoon mo Diyos. Yan yung ginawa ni Gersol. Sabi ni Gersol, if there is really God, I dare him to strike me then in 5 minutes. Na para bang hindi sa pinatay ng Diyos, within 5 minutes, see, there is no God. Kaparehan ang ginawa ni Satanas. Pinapakilos mo ang Diyos, pero hindi ang tao ang magdidikta kung kailan kikilos ang Diyos. But what Satan is trying to do is putting God into a corner na wala siyang magagawa, sinubo niya ang pagkabagligtas. Ngayon, itatanong sa, alam yung templo nilang templo yun eh. Yung gilid ng templo, may bangid yun. Sure death yun. May duda ka ba sa propesiya at sa kasulatan na ihabiling ka sa mga anghel? So, parang may elementan na lang eh. Parang kawalan ng pananampalataya kung hindi mo gano'n. Ay mga kapatid, huwag nating pakikilusin ng Diyos sa gusto natin. Hindi tayo magtitigta sa gusto yung Panginoon magtabang po. Kasi pag hindi mo sinagot ng panalangin, magbabackslide na ako ng dulo. Mga unbeliever na, pinapayaman niyo, ako pang anak niyo. Pag hindi niyo sinagot ng prayer na ito, Panginoon, magtatampo ng malaga. Kailangan i-bless nito. Thou shalt not tempt the Lord. Hindi tayo magsasabi sa Diyos kung kailan niya tayo i-bless. O tatanggalin ang pressure, ang trials. He knows best when to release the pressure. Kung gaano kadiin ang pressure, at kung kailan aalis ang pressure sa ating buhay. Ang sabi lang sa atin, let your requests be made known. Pero huwag natin titigtaan ng Panginoon. Pag hindi tayo nakukontento sa sagot ng Panginoon sa panalangin natin, that is not prayer to. Yan po yung pagdidikta na sa Panginoon. Ano ba yung tentasyon ng Panginoon kay sa talas ating Panginoon? Lahat ng ito, bibigay ko sa'yo. Masdan mo ang mga kaharian nito. Actually, kasi nangalingan niya. Nagyayabang sa Satanas. He cannot give anything that he does not own. Wala siyang pagmamay-ari na kahit ano. Hindi niya pag-aaway. Pagkaman siya ang Diyos ang sanlibutan ito. But he does not own anything in this world. Kahit siya, property siya ng Diyos. So this world, the kingdoms of this world, is not his to give. Hindi kanya yan para mamigay niya. So kayabangan niyo. Pero sabi niya, ibibigay ko lahat sa iyo, lahat ng ito. Tumumpa ka lamang sa akin ang sagot ng Panginoon sa kanya. Walang shortcut. Ang kailangan mangyari sa akin to receive the kingdom, kailangan paghirapan niya. I must finish the cross. Lahat yan, bibigay din naman ng Panginoon, pero pagkatapos na lang natin sa pagkisyon. Bakit kailan sinabi ni Abraham na lahat binibigay na niya sa kanyang anak? After Isaac was willing to be sacrificed in Genesis chapter 22, right? Isaac was willing to be sacrificed. Kaya niya tumakas, kaya niya tumakbo, kaya niya suntukin ang tatay niya. But he knew something strange is going on. So, willing siya na pag-continue ang tatay sa paggawa sa kanya. Ganun din ang ating Panginoon. He was obedient unto death. And after his resurrection, sabi ng Bible, all authority in heaven and in earth is given unto me. But there is no shortcut na glory. If we want glory, sabi nga, there's no pain, there's no glory without pain. Pain before glory. Ang gusto ni Satanas, hindi mo kailangan niya natin yan. Kumaba ka lang sa akin, sa'yo na lahat ng kingdom na yan. So mga kapatid, meron tayong tunay na kaaway. Sa araw-araw, marami siyang wild schemes. Confuse us, corrupt us, pollute us, cause us to doubt God, cause us to doubt His Word, His promises, the Scripture, His credibility. At pag tayo mga kapatid, naging despondent, naging hopeless, naging depressed, we are joining Satan in impugning God.
Parang sumasama tayo kay Satanas para atakihin ang transbordiness ng Panginoon. Ay walang dahilan na magkaganyan tayo. Dahil ang Diyos ay nasa ating tabi. God is on our side. Yan ang layunin ng Satanas na siraan ng Panginoon. Ibahin ang karakter ng Panginoon. Kapag tayo nagduda sa kanyang mga pangako, proteksyon at provision, ay we join hands with Satan in impugning God. So tayo magpapaisa sa mga kaaway ng Panginoon. Okay, tayo tumayo. Tapos po sa ating Sunday School. Salamat po, Ama, sa mga palaala sa aming kalagitnaan. Kami naman na ano pang makilala kayo ng Panginoon Jesus, ang kanyang kadakilaan at mga katotohanan. Tuloy nyo kaming i-equip Ama ng Diyos Salita. Hindi po kami basta-basta malilin lang ng mga maling ideya, maling konsepto tungkol sa mga bagay-bagay sa inyong walang kapatulatan at tungkol sa buhay sa lugar ng ito. We pray, Father, for your guidance in our worship service today. Patuloy ko yung mataas sa aming kalagitnaan. Patuloy ko yung mag-edify ng aming mga mananampalataya at maghugas sa aming mga kasalanan. At po amayan ng lagi sa ngalan ng Panginoon Jesus. Pupunta po tayo. Tawagin po natin ang ating MC.